guys, Mark here ulit at welcome sa channel natin. Kung mahilig kayo sa DIY, sa kotse, or anything na car related, baka gusto nyo mag-subscribe sa channel natin para sa mga updated videos. So today guys, gagawa natin ng product review yung foam cleaner. Ito, nabili ko siya online. Nalimutan ko na kung magkano ko siya nabili, parang 200 plus o 300 ko yata nabili. Ito, ilan ba siya? 650 ml. So, ang gagawin natin, sa bubong muna natin siya, roof insulation muna natin siya susubukan. So, hahatiin natin sa dalawa. Yung driver side, yun yung gagawin nating untreated. Ito naman is yung treated, yung passenger side. So, titingnan natin kung talagang effective siya. And, ang sabi din sa product na to is, pwede mo rin siyang gamitin kasi multi-purpose to. Pwede nyo siyang gamitin sa mga plastic, fabric upholstery, and a lot more. So, ano yung directions of usage? Surface is free from dust, shake well, wipe off, soft clean cloth, and brush. So, yung takip niya may kasama ng brush, okay? Pang-agitate dun sa foam. So, kung makikita nyo, ayan, sealed pa yan. So, try na natin ngayon sa bubong, okay? A few moments later. Okay guys, so try na natin. Foam cleaner. So, walang alikabok yan guys. Kasi, nililinisan ko yan din. Pero more on punas-punas. Diba dati, ginamitan ko siya ng foam galing sa Japan Home. Okay din naman. Hanggang ngayon, malinis siya. Pero titingnan natin kung meron pa siyang ipuputi. Okay? So, shake well, ang sabi. Then, spray. Hatiin pala natin. And guys, eto pala. Yung scent nito ay malemon. Okay. Dagdagan natin ng konti dito sa harap. Ayan. Pumatak. Okay. Yan. May foam yung ating salamin. So, okay lang. In fairness guys nakikita mo yun nag-iiba yung kulay ng foam guys. So para siyang nagda-dark yung foam. Tsaka ang bango, amoy lemon. Ayan guys, tingnan nyo, basaan. Diba? Okay din. Malaki kasi to guys, 650 ml.
Maganda rin kasi yung amoy niya guys, amoy lemon, bango. Fairness guys, effective. Sana lang natin yung door handle. Sige, lipat ako dun sa likod guys, hindi ko abot. Guys, ang lupit. Ewan ko kung nakikita nyo, pero mamaya, sige. Ang lupit. Pumuti talaga. As in. Okay. So medyo kasapa to guys pero tingnan nyo guys. Okay guys, so tapos na natin lininan yung interior ni Barney gamit tong foam cleaner na ito. So nabili ko to sa Shopee. Ilalagay ko na lang yung link sa description sa baba. Okay, so ginamit ko rin siya sa sa sidings. Yan, actually pati yung upuan nilinisan ko rin. So maganda. Tsaka ang maganda pa dun guys is amoy lemon. So mabango. So ito naman yung bubong natin. Actually pumuti siya guys. Ito. Lalo yan. Yung part na yan. Kasi na-scrub ko talaga. Yan. Hindi pa kasi masyadong tuyo pero yan, halos ganyan yung nagiging itsura niya sa lahat. Okay, so yun lang. Ganun lang kadali. Actually, kung gusto niyo talaga ng Toro, is pwede niyo maalisin tong buong bubong or yung roof insulation. Alisin niyo lang yung handle, yung sun visor at yung sa ilaw. Ayan. So may video naman ako ng paano kalisin yan. So kung gusto niyo talaga na may scrub siya, gamitan ng tubig or kung anumang chemical is pwede nyo na lang tanggalin yan yung mga yan, tapos mahihila nyo na siya. Yan, kailangan nyo lang iangat yan dyan, pati yung mga siding sa likod. Yun lang. Again, Mark nga pala ulit, thank you sa pagsama sa video na to. Kung nagustuhan nyo yung video, bigyan nyo naman ng thumbs up. Kung di pa kayo nakasubscribe, hit nyo na lang yung subscribe button para sa mga marami pang DIY videos. And also perfect time din kasi to para mag maintenance check sa mga sasakyan nyo kasi 1 month din kasi tayong naka community quarantine. So yun lang, maraming salamat and stay at home and stay safe sa inyong lahat.